Lo
Jadi pagkalaw din pangalan ni Uno na sadya, ay rin isang bayan dulo-dulo. Banyak kayo din nga kambing-kambing. Okay na? Bisa lima kaya pagkanaran ng mga kambing-kambing. Yan ay isang bayan kambing-kambing. Kambing-kambing apa mag-lehe? Miwa siya sa isang bayan kambing-kambing. Wala! Ito sumuko ko inilok ko. Ay, katawa mo ni mga kabataan ini. Ay, bunal na ba ako inilok ko sa ngitapok-tapok na ako. Katay, sisiko ko na. 1, 2, 3, 4. Oo, tupak-tupak eh. Okay. Matari lang yung pangalan ni Niway, pero hindi nga tupak-tupak eh. Tasagay. Yan na! Yes. Yan na! Yes. Yan na yung parunda. Yes. Sang.
kapag biyan. Ang pakatiola, di. Ano na itagpag po? Wala naman rin. Tula kaginisan? Kaginisan. Tula kaginisan. Ano? Hawol. Oh, hawol. Kana mo ira nga. Kana ay naulian. Yes. Aha! Mandari yan yung mga tula kaginisan. Tula Pakistan. Tula Militan. Tula Thailand.
Terima
Sige, mawa mo pa sugsugan. Oy, ikaw ini. Dala mo. Ono rang? Asa ka sarap ka magbalik. Dala mo.